Tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Partner, nasa mahirap na sitwasyon ng ating letter sender ngayon. Naaawa ako kay Christine. Yes, partner. Sobrang awang-awa ako sa kanya. Na dahil sa kagagawan ng kanyang mister, kinakailangan niyang pagdaanan ng lahat ng ito. Na kailangan niyang tiisin na mayroong ibang babae yung mister niya para lang makapagbayad ng utang yung buong pamilya nila. Kailangan bang tanggapin yun? O pwede bang hindi mo na lang tanggapin? Iwan mo na lang yung asawa mo? Pwede ba yun? Hirap nung sitwasyon niya eh. Kasi minsan, sabi nga natin, may mga bagay tayo na tinatanggap na lang natin dahil kailangan. Kahit masakit o mahirap sa atin. Pero hindi ibig sabihin na tinanggap natin ay tamang desisyon o tama yun yung ginagawa ng aksyon doon. Dito sa pangyayari sa buhay ni Christine, mahirap yun para sa isang babae na tanggapin yung maling gawain ng asawa niya. Mahirap din naman sa parte natin na sabihin na iwanan mo na lang. Kasi hindi rin naman natin nakikita kung anong nakikita niya eh. Na okay, titiisin ko to para lang makabayad ng utang yung asawa ko. Para makabayad ng utang lang yung pamilya ko. Pero kasi may kasunduan kami na once na makapagbayad na, okay na, babalik na ulit siya sa akin, hindi na siya mambababae. Walang ganong detalye. Walang ganong detalye. Pero malay mo, di ba? May ganon silang usapan. May ganon silang usapan. Kasi June 27 to 29, yun yung pagkikita nitong babae at nung asawa niya. So, magche-check-in. Mag-e-enjoy. So, pagkatapos nun uuwi sa bahay, yung lalaki. Yung mister. Anong salubong yung gagawin niya sa mister niya? Hindi ko alam kung ano ba, kalmado na lang ba siya nito? Kasi bigyan mo kami ng part 2 ha. Bigyan mo kami ng part 2, Christine, kung sakaling anumang maganap sa mga susunod pang araw, no? At saka kapag nakapag-isip-isip ka na rin, siguro, pwede rin yun na makapagbigay ka sa amin ng continuation itong secret file mo. Nang sa gayon, kung sakali man meron tayong kabisyo din out there na nasa sitwasyon mo, merong inspirasyon, di ba? O merong mapulot na kung anumang bagay dyan sa naging kwento mo. But anyway, dude, hindi ko matake hindi ko masikmura kung ako si Christine. Okay. Hindi ko kayang sikmurain yung ganong klaseng gawain ng mister ko. Kasi una sa lahat, panloloko yun eh. Tama. Panloloko, hindi lang sa pamilya mo, kundi panloloko sa ibang tao. Tama. And nakaka-proud ba bilang isang lalaki na ang ipapakain mo sa buong mag-anak mo ay galing sa panggagansyo mo? Tama. Mali. The end doesn't justify the means. In Tagalog, hindi kailanman magiging okay ang panloloko ng ibang tao kahit maganda pa yung dahilan mo. Tama. Agree. Kahit tama pa yung dahilan mo. Tama. Pero may isang banda rin na pwede natin silipin, partner. Sige, ano bang banda yan? Meron kasing senaryo na depende sa pag-uusap ng misis at depende rin sa pag-uusap ng kinauutangan. May senaryo at nangyayari talaga to sa realidad na alam mismo nung kinauutangan na ganun yung magiging sistema. May asawa ko, wala akong pambayad sa'yo, ano bang gusto mong ibayad ko, sarili ko, sige, ano tayo. Pero may asawa ko Pero tiki man tayo.
Meron din na umagri din yung asawa. Mm-mm. Mahal, wala na talaga tayong pambayad. Mm-mm. Ito yung hinihinging pambayad sa akin. Mm-mm. Agree ka ba? Kapag umagri ang isang babae, Mm-mm. oo, maling gawain, pero hindi natin matatawag na panluloko kasi pumayag yung misis eh. Mm-mm. Pinaalam. May consent. May consent eh. At nangyayari to, partner ha. Oo. Kung may consent, edi okay, walang problema. Pero dude, dito sa binasa nating secret file ni Christine, Mhm. ramdam na ramdam ko na labag sa loob niya itong nangyayaring ito. Mhm. Labag sa loob niya yung ginawang pagpayag ng mister niya doon sa babae. Labag sa loob niya lahat. And take note, itong asawa niya, itong mister niya, may mga linyahan pa na kung makakasira ka ng plano, doon ka muna sa kapatid mo. Grabe. Kung sakaling nagkapayagan, kung sakaling nailatag ni mister yung plano at napag-usapan nila na, agree ka ba dito? Okay ka ba dito? Dapat, May consent ka ba dito? Mm. Palagay ko walang masyado magiging problema eh. Mhm. Pero dahil nga, bigla na lang ibinigay yung impormasyon dito kay Christine na ito yung plano, wala ka nang magagawa, basta ito na ang sagot sa mga utang natin, ito na ang sasagot sa pamilya natin. Dapat goods ka na dito. Parang ganun eh. Walang ibinigay na choice. Etong mister, sa asawa niyang si Christine. Kaya dun ako naa-unfairan. And besides, para naman kay Christine, anong nakita mo sa lalaking yan? Napapatanong ako, anong nakita mo sa lalaking yan? At kapit na kapit ka dyan. Kasi kasal na kayo. Isa yun. Kasi At may kasal limang na kayo. anak na May kayo? 5 anak na kayo. Isa rin yun. Laking factor yung mga yun. Tapos nandun sila sa sitwasyon na walang ibang way kundi tanggapin niya yung realidad dahil baon sa utang yung asawa niya at pamilya nila. Kahit labag sa loob niya. And nakakaawa si Christine. Nandun siya sa senaryo ng buhay niya ngayon na may choice naman pero dahil nga sa kahirapan, dahil nga sa kailangan ng buhay, nawawalan tayo ng choice eh. Mhm. Ang hirap maging mahirap eh. Di ba? Nandun pa rin nandito yung, Ang hirap maging mahirap. yes, Ito nandito yung yun realidad. Eh. Ito yung realidad eh, na pwede mo naman iwanan na yun eh. Pwede mo naman, ayaw na kita, iwanan na kita, ayoko ng ganyan. Pero kasi may 5 anak kayo, kasal kayo, Mm-mm. magtitis ka dahil nga, alam mo naman na, kaya niya gagawin din kasi yun kasi magbabayad ng utang eh. Which is hindi naman maganda talagang pakinggan at hindi tama na konsintihin mo at alam naman natin, ramdam natin na Labag sa loob niya. labag sa loob niya pero ano magagawa mo? Lulunukin niya, Lulunukin yung mo eh. pride niya, yung ego niya para doon. Pero, dude, sa kabilang banda, gusto ko ring ipakita sa iyo at sa mga kabisyo natin na ano ba? Dahil lang kailangan niya yung babaeng yun, kaya ginagawa niya yun. Hindi kaya parang nagkaka-interest na rin siya doon sa babaeng yun. So, bakit nagpapapogi? Meron na ganun. Imposible hindi ka Bakit magkaagusto din mo. kailangang maghanda? Mhm. Kasi kung wala lang, dapat ang treatment mo parang wala lang. Oo. Pero meron eh. At hindi mai-insecure o makakaramdam ng pagdududa ang isang babae kung secured na secured siya dun sa pagmamahal na ibinibigay ng lalaki kahit wala Tama. siyang pera. Tama. Kung hindi nagkukulang yun. Tama. So, ibig sabihin, may pagkukulang na rin talaga doon sa relasyon nila. Mhm. And darating yung panahon, nasasabog na lang lahat ng ito. Tama. Isang araw. Tama. Tsaka bilang isang lalaki, nakasal, may 5 anak, hindi po maganda na maging maging solusyon mo Mm-mm. yung pambayad ng sarili Mm-mm. dun sa utang. Unang-una, kasal ka po Mm-mm. at may 5 kayong anak, dapat pinoprotektahan mo yung pamilya mo. Hindi sarili mo. Hindi sarili mo. Kung talagang sasabihin sa ng lalaki na ginagawa ko to para proteksyonan ko kayo, para mabayaran ko yung utang, marami pong way para mabayaran yung utang. Mm-mm. Hindi po para
sirain mo yung peace of mind Ng asawa mo. ng asawa mo at hindi para sirain mo yung pamilya ninyo, Mm-mm. na tama ba yun na ibayad mo yung sarili mo para lang makabayad kayo sa utang? Hindi po. Totoo. Alam mo, may problema yung lalaki pagdating sa paano mag-handle ng finances eh. Mhm. And Mhm. may problema din siya pagdating sa mindset niya kung paano niya tinitingnan yung mga bagay-bagay. Kasi, dude, base pa lang dun sa secret file ni Christine, sa unang bahagi, hindi na nagtatrabaho yung lalaki. Mhm. Para bang okay na siya doon sa ganung buhay. At lagi niyang iniisip na umutang, babagsakan ako ng pera ng ganito, ay isasangla ko to. Kumbaga, in terms of financial literacy, Tama. parang kulang eh. O Mhm. wala, sabihin na natin wala. At sa mag-asawa, napakahalaga na napag-uusapan yan. Bago pa man kayo magpakasal. Tama. Kung paano yung magiging diskarte ninyo kapag nagkaanak kayo. Mhm. Dapat pag nagkaanak nga kayo, ready kayo eh. Tama. Ready financially, mentally, emotionally, o minsan kahit hindi kayo ready, pero at least may plano kayo. Tama. May goal, may tinutumbok Tama. kung saan kayo papunta. Hindi yung parang kagulo na. And ang masakit kasi dito, dude, yung lalaki, yung mister, nagdedesisyon siya on his own eh. Hindi niya naiisip sa bawat desisyon niya yung magiging epekto nito sa pangkalahatan, sa misis niya at sa mga anak niya. Mhm. Ang parang pakiramdam kong iniisip niya, alam mo yung mga mabilisang solusyon, short-term solution, pero hindi long-term yung effect. Mhm. So, ang gagawin niya, ay hindi, utang ako dito. Masusolusyonan to. Pero napakaiksing panahon to the point na nagpatong-patong na nga at hindi niya na talaga nasolusyonan as a whole yung lahat ng mga pinagkakautangan niya o pinansalaan niya. Ang hirap talaga nung sitwasyon ni Christine and may iintindihan ko siya kung bibitaw siya panandalian. Hindi pang habang buhay panandalian para lang kahit papano mabigyan niya ng pagkakataon yung mister niya na makapag-isip-isip. Kasi kung ang tanging paraan lang para makapag-isip-isip ng mas maigi yung mister niya ay yung paglayo nila bilang mag-anak, Mhm. gawin niya. Kasi doon mo mas malalaman kung anong mas matimbang doon sa lalaki. Pamilya niya o yung sariling ego niya na pag-save sa sarili niya doon sa mga pinagkakautangan niya. Tama. Yun lang yung tanging paraan para makita mo kung ano yung tunay na hilat siya ng utak ng asawa mo. Agree. Ako, agree ako dun sa mga sinabi mo na yun. Maling-mali. Maling-mali. Lalo na may asawa ka niya. Dapat, ang pagdidesisyon ay dalawa kayo. Mhm. Ang pagharap sa problema, dalawa kayo. Mhm. Lumagapak Mhm. o umangat pan kayo, dapat dalawa kayo. Totoo. Yun lang yun. Nag-invite pa kasi silang isa. 3 na raw sila. Mas matibay pag ganyan. May third party sa relasyon. Mas pero, masaya yun. Oo. Sabi pa naman, put God in the center of your relationship. Ang ginawa, goddess pala. Ay, gusto ko nga malaman kung sino yung nasa black up na live streamer na to. Mm. Diba? Huwag niyo po suportahan kung ganyan din naman ang gawain. Basi Titan Jelly yan. Hindi ka naman nag-live stream eh. Tsaka pailalim ka kumilos. Hindi ka lantaran, dude. Ay! Bakit gano'n? Diba? Hindi ka lantaran kumilos. Tandaan mo, malinis ka trumabaho. Napapakagat labi si Titan Jello kasi tama ako. Charot lang. Hoy dude, gusto ko lang batiin Ayan. ng happy listening. Yung Grab driver na nakasama ko kahapon, nasakyan ko. Grab driver o in-drive driver? Hello po, mabuhay po kayo. Mr. Anong pangalan ni Sir? Ayan, binigyan ko siya ng excellent na Yun, no? na review. Wait lang silipin ko nga kung ano yung pangalan niya dito. Ikaw, dude, baka may gusto kang batiin dyan. Binabati ko muna po ang lahat ng mga nakatutok sa atin ngayon on air
Hello po kay Brother Sarip. Ayun, brother Sarip. Ayan, maraming salamat po. At syempre sa lahat ng mga Green GSM driver na Uy. nakatutok sa atin ngayon. Si Coach Erwin. Coach Erwin. Paul B. Sanchez. Hello Ayan. po. Ayan. Si Sir Israel pala. Ayan. Sir Israel, mabuhay po kayo. Sana tuloy-tuloy po ang pakikinig nyo ng Love Radio. Ayan. At syempre sa lahat po ng mga Grab driver, in-drive driver, taxi driver at mga bus driver po na nakatutok sa amin ngayon sa 90.7 Love Radio. Maraming salamat. Huwag nyo pong tutularan yung mister ng ating sender na si Christine, ha? Tama. Bebenta ko yung sarili ko para may pera, may pang-grocery ang pamilya natin. Diba ganun yung gawain, no? Bebenta ko sarili ko. Alam mo, okay lang na ibenta mo yung sarili mo eh. Mm-mm. Kung wala kang pamilya. Yan. Kasi at least ang nagagawan mo lang ng something, sarili mo. Sarili mo. Oo. Single ka. Totoo. Okay yun. Sige, benta mo. Kahit 5 piso ka pa dyan. Diba kung bayad ka, 5,000 pesos. O sige. Yan, oo. Magkano na ba class ngayon? Hindi Class ko A? alam eh. Wala akong alam. Weh! Depende. Wala na, tumaas na yung rate ko eh. Dati mababa lang yung rate ko. Talaga ba? 200 nga na kami dati. Talaga? Kaya pala nakikita kita dyan sa may Pasay lang. Yung patay sindi. Naging DJ ako ng Love Radio, tumaas yung rate ko. Talaga? Ilang digits ka na ngayon? Mahal na. Ay nako. Anyway, Kabish, if you want to share your secrets, ibahagi nyo lamang po sa amin yan, rakitera@gmail.com. Kami po ay magbabalik para sa programang Top Secrets, kasama pa rin ang Basa Princess DJ Rakitera. At kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kayo ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Christine's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!